safety. Oh, punit. Camera, action camera. In-order to sa Lazada. Tingnan natin kung gaano siya ka-effective. In-order ko to dahil gusto kong mag-upgrade ng mga gamit ko sa vlogging. Ano na rin sa cellphone repair yung ating ginagawa araw-araw. So, tingnan natin kung anong laman. So natin guys. Tingnan natin. Maganda. Maganda rin yung ating kuha. Safety. Oh, punit. So, tingnan natin guys. Mapulit na ito. Mapulit na siya agad. Mapulit na siya. Sana tama ito. Ang model niya ay Akaso. Ito siya. Ito. Natin kung anong laman niya. Ito siya. Akaso B50X. Maraming naka-order na nito. Kaya try natin. Kung ano ba yung kinaganda nito. Natin sa gilid. Sa natin. Dikit masyado. Sa maganda raw ito eh. Natin kung ano siya kaganda. Meron siya ditong nakalagay dito ay action 4K Wi-Fi action camera. May support siya ng Wi-Fi. Pwedeng gamitin na naka Wi-Fi siguro, hindi ko lang alam. Kaya subukan natin. Microphone. May microphone siya guys. Ito. Tingnan natin kung anong ba. Ayan, bubuksan na natin. 4K action camera. Hindi pa naman nabuksan. Baka ganun lang talaga yung lagayan niya. Tingnan natin anong kasama niya sa loob. First time ko lang itong ganito pag-order ng gamit sa mga pag-record, repair, ano tawag dito, pag-capture ng mga ginagawa ko sa shop. Okay, ano ba to? Ito sa baba. So, magbukasan niya ay dito sa taas. Wait. Ito. Oops. Hindi. Okay. What's in the box? Oops. So. Nakalaman siya guys. Mukhang maganda. Malaki yung camera niya. Ito, maganda yung B20X. Take out the silicone rubber. Give the mouth a bucket. And then for
forward, backward. May mga instruction siya. Buksan natin dito. Ang laman dito, may manual. Tapos may dito. Ayan. Tapos ito, strap. Complete ata ito. Ay, mga gamit niya. Ito. Ba ito? Sling. So, ito. Accessories niya. Mount. Remote. Remote siguro ito. Tapos ito, USB charger. Charger niya. Ito naman, mga gamit niya siguro ito dito. Yung dugtong-dugtong. Mga kabul niya. Siguro dito siya. Meron pang naman. Ito naman, click. So, ito na siya. Ito yung battery niya, dalawa. May kasama siyang dalawang battery. Yan siya. Ito naman yung talagay na siguro. Tapos, sorry. Ito na siya. Ito alam kung ano ito. Ngayon, talagang tatanggalin to. Nakalagay dito, take out the silicone rubber protector. So yan na guys, nabuksan na natin. Hindi pa natin alam kung paano ito dugtong-dugtong. So ito yung mga laman nya. Yan, yan lahat. Yan, basahin muna natin yung instruction nya kung paano siya dugtong-dugtong. So sa ngayon, yan lang muna sa atin. Parang maganda naman siya. Update na lang ako pagka paano siya ikabit isa-isa. So sana maganda to.